Uy, may pamalo. Ikaw pala nagpaparadaan ng pistang ko. Ano yan? Kailan mo pang ginagawa yan? Matagal na nga yan eh. Umulit, hahapon. Run. Kaya pala yung mga isda ko hindi walang nawawala eh. Kaya pala yung mga isda ko hindi walang nawawala eh. Kaya pala yung mga isda ko hindi walang nawawala eh. Ano? Sa akin pala isda nito. Sabi mo sa iyo? Oo. Habol. Habulin mo na. Ayun na, takbo. Ano? Bilis, bilis. Ikaw pala kaya nawawala pa yung mga dalag-dalag dito. Pasok! Pasok! Ano? Gusto mo yata? Takbo! Hoy, ano yan? Bakit ka inaano niya? Ay, tapinamo. Tapinamo niya. Anong ginawa mo? Wala na kong kain eh.